Ayos ka lang ba, Noy? May masakit ba sa'yo? Wika dito ni Lola Astring. Habang nagsasalita noon si Lola Astring, ay panay naman ang paghawak nito sa noo ng binatilyo upang kahit papaano'y maibsan ang paghihirap nitong nararamdaman. Nang marinig ng binata ang sinabi ni Lola Astring, ay panay naman ang pagpungas nito ng kanyang mga mata at paghawak sa kanyang dila. Animoy naninibago ito sa kanyang katawan nang sa hindi malamang dahilan. Nang makita naman ito ng ama ng binata, ay dali-dali rin naman itong lumapit kay Lola Astring at nagwika ng, Ginang Astring, ano hong ginagawa ng anak ko? May sapi ho ba siya? Wala nang sapi ang anak mo, Ginoo. Malamang sa malamang, naninibago pa ang kanyang wisyo dahil sa pagpasok ng ibang kaluluwa sa kanyang katawan. Normal lang ang bagay na yan, lalo pat bata ang katawan ng sinapian. Paliwanag naman ni Lola Astring. Matapos niyang magpaliwanag sa ama ng binata, ay pinili naman niyang lapitan muna si Pilo Carpio upang ito ay patulugin. Sa paglipas pa ng mga araw, ay naging maayos naman ang pamumuhay noon nila Dario. Nang magkaroon ng isang maliit na pabrika sa kanilang lugar, ay pinili ni Daryong magtrabaho doon upang kahit papaano'y dumagdag ang kanyang kinikita sa bawat araw. Hindi naman talaga ito matatawag na pabrika, bagkus ay isa itong imbakan ng mga gulay at iba pang mga bungang kahoy na siyang dinadala sa ibayong lugar ng Ulutanga. Kargador lamang doon ang naging trabaho ni Dario, ngunit hindi ito naging mahirap para sa kanya. Sa ilang linggo pa lamang niyang pamamalagi sa pabrika, ay ninais niyang makipagsalamuha sa ibang katrabaho nang sa gayoy maging masaya siya sa kanyang ginagawa. Habang papatagal siya sa pabrika, ay doon niya nakilala ang isang lalaki na nagngangalang Atong. Sa lahat ng kargador doon sa pabrika, ay tanging si Atong lamang ang naging kalapit noon ni Dario sa kadahilan ng sila ay nagkakasundo sa kanilang mga ugali. Ayon kay Dario, na itong si Atong ay isang mapagbirong tao kung kaya't natipuhan niya ang ugali nito. Hindi din yun palamura at marunong itong makiramdam sa nararamdaman ng kanyang kapwa. Sa paglipas ng mga buwan, naging solidong magkaibigan na nga itong sila Dario. Kapag patapos na noon ang kanilang trabaho, ay sabay silang umaalis sa pabrika upang tumungo sa baryo. Alam ni Atong na isang manggagamot ang asawa ni Dario sa kadahilan ng bantog na noon sa kanilang lugar, itong si Lola Astring. Ang tanging hindi lang alam noon ni Atong ay ang madilim na sikretong pilit ikinukubli sa kanya ng kanyang kaibigan. Habang patuloy na nagtatrabaho noon si Atong at si Dario sa pabrika, doon nila unti-unting napapansin ang isang kakaibang bagay sa lugar na yon. Nagtatrabaho kasi sila doon ng buong maghapon, ngunit kapansin-pansin ang hindi pagpapakita sa kanila ng may-ari ng lugar na kanilang pinagtatrabahuhan. Kapag sumasapit noon ang araw ng sahudan, ay tanging katulong lamang nito ang nagbibigay sa kanila ng sweldo. Akala ni Dario noon, abala lamang ito sa iba pa nitong negosyo, pero hindi pala. Dahil sa pagdating ng unang araw ng Nobyembre, doon na pag-alaman ni Dario ang isang madilim na sikreto ng pabrika. Isang araw, habang abala noon sila Dario sa pagsasalansan ng mga bungang kahoy, ay bigla siyang nakaamoy sa hangin ng kakaiba.
animoy pinaghalong taiyon ng mga insekto na siyang kadalasang ginagamit na sangkap na langis ng aswang. Sa pag-ikot ng paninginoon ni Dario, doon niya napansin ang isang maliit na pintuang naroon sa likod ng pinag-iimbakan nila ng bungang kahoy. Natatabunan yon ng mga sako kung kaya't hindi ito gaanong napapansin ng mga tao. Habang patuloy niyang tinititigan ang lugar na yon, halos panay naman ang pag-amoy niya ng isang mabangong hangin nang gagaling sa loob nito. Maaaring merong silid ang pintuang kanyang nakita na siyang naging isang palaisipan para sa kanya. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang kumapit sa kanya si Atong na agaran ding tumapik sa kanyang balikat. Uy Dario! Oras na ng trabaho! Parang lumilipad na naman ang isip mo ah. Pabirong wika ni Atong. Kasabay ng pagwika nito ay ang agaran din namang paglingon ni Dario sa kanyang kaibigan. Pinili na niya munang ipagsawalang bahala ang kanyang mga naramdaman sa kadahilan ng oras yon ng trabaho. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, ay napagpasyahan ni Daryong muling balikan ang pabrikang kanyang pinagtatrabahuhan. Kasama niya noon ang iilan sa kanyang mga gabunang aswang upang maging katuwang niya sa mga pangyayaring hindi inaasahan. Nang marating na nila ang pabrika, doon nakita ni Dario ang iilan sa mga pinagkakatiwalaang trabahador ng taong namamahala sa lugar. Dahil kilala siya ng mga ito, kung kaya't agaran din naman ang paglapit dito ni Dario. Ang kanyang mga kasamang gabunan naman noon ay piniling magkubli sa paligid habang pinagmamasdan ang kanilang pinuno. Nang tuluyan ng makalapit si Dario sa mga ito, ay doon niya napansin ang kakaibang asal ng mga nagbabantay sa pabrika. Kahit anong pagtatanong niya dito ng malumanay, ay para bang hindi siya nito nagagawang pakinggan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga unti-unting naramdaman ni Dario ang dahan-dahang pagbabago ng ora ng mga ito. Alam niyang merong kakaiba sa bantay na yon na siyang kanyang ikinagulat sa kadahilan ng hindi niya ito naramdaman sa loob ng ilang buwang pamamalagi niya sa pabrika. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagwika ang isang lalaki ng, Anong kailangan mo, Dario? Hindi mo ba alam na bawal pumunta sa lugar na ito ng 10 oras? Bumalik ka na sa tahanan mo dahil kailangan ka ng iyong pamilya. Kasabay ng pagbulyaw nito sa kanya ay ang pagtitig ng lalaki kay Dario na para bang hindi siya nito kilala. Halos ang paningin sa kanya noon ng mga nagbabantay ay isang nilalang na merong banta sa lupaing kanilang pinapangalagaan. Ilang minuto pa ang lumipas ay biglang nasipat ni Dario ang pangingitim ng mga mata ng mga nagbabantay sa pabrika. Dahil sa kanyang mga nasilayan, kung kaya't doon napagtanto ni Dario na hindi mga ordinaryong nilalang ang namumuno sa pabrika na kanyang pinagtatrabahuhan. Nang hindi na magawang makapagtimpi noon ni Dario, ay ninais na niyang komprontahin ang mga ito. Habang patuloy siyang nakikipag-usap sa mga bantay, ay bigla na lamang siyang napatigil nang maramdaman niya ang isang kakaibang presensya na nanggagaling sa pabrika. Pagsilay niya sa loob ng lugar na yon, ay tumambad sa kanya ang isang napakataas na nilalang na kawangis ng isang tao. Sa sobrang taas ng nilalang na yon ay halos sumayad na ito sa kisame ng pabrika na pinagtatrabahuhan niya. Nang makita niya ang buong kaanyuan nito, ay doon tumambad sa kanya ang isang nilalang na bagong-bago sa kanyang paningin.
paglalarawan niya sa nilalang na yon ay wala itong saplot sa buo niyang katawan na merong mahahabang mga galamay. Mahaba din ang leeg nito at meron itong 3 mata sa ulo. Wala din itong ilong at labi na siyang labis niyang ikinagulat. Kulay kayumanggi din ang balat nito, na kung iyong sisipatin ay wala kang makikitang kalamnan sa buo nitong katawan. Nang tuluyan na itong makalapit sa kanyang kinaroroonan, ay bigla namang nagsiluhuran ang mga tagapagbantay ng pabrika. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nakarinig si Dario ng isang tinig sa kanyang isipan. "Bakit ka na parito, Dario? Anong kailangan mo?" Napakalumanay ng tinig ng nilalang na yon, ngunit bakas sa boses nito ang kasamaan. Matapos itong marinig ni Dario, ay pinili niyang kausapin ang nilalang upang kanyang malaman ang uri nitong pinanggalingan. "Ikaw ba ang may-ari ng pabrikang ito? Ano ang pakay mo dito sa amin? At bakit mo nagawang pagtrabahuhin ang mga ordinaryong taong kagaya ko? Ano ang silbi ng mga bungang kahoy na aming isinasalansan sa lugar na ito? Sabihin mo!" Galit na wika ni Dario. Kasabay ng pagwika ay ang pagsitayuan naman ng mga nagbabantay ng pabrika, na para bang hindi nito nagustuhan ang naging asal ni Dario. Nang papalapit na ang mga nilalang na yun sa kanya, ay bigla itong natigilan sa kanilang paglalakad nang masipat nila ang malademonyong kaanyuan ni Dario. Nang maramdaman nila na isang gabunan ang kanilang kaharap, ay pinili nilang umatras ng dahan-dahan sa hindi malamang dahilan. Labis-labis kasi itong ikinagulat ng mga nilalang, gawa ng yon ang unang pagkakataon na ipinaramdam sa kanila ni Dario ang mapangwasak nitong presensya. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nagpalit ng anyo ang mga tagapagbantay ng pabrika. Nang masipat ito ni Dario, ay agaran din naman niyang tinatawag ang iilan sa mga gabunang kanyang kasama. Kasabay ng pagtawag noon ni Dario, ay ang agara namang pagpalibot ng mga ito sa mga nilalang na nagtatangka ng hindi kaaya-aya sa kanilang pinuno. "Ginoong Dario, sabihin niyo lang at lalapain na namin ang mga demonyong ito. Hindi yata marunong kumilala ng mga nilalang na mas nakakataas sa kanila." Galit na wika ng isang gabunan. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan nitong paglapit sa mga nilalang. Nang marinig ni Dario ang sinabi ng isa sa kanyang gabunang mandirigma, ay pinili niya itong pigilan upang bigyan ng pagkakataong makapagpaliwanag ang mga nilalang. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinili ni Daryong lumapit ng dahan-dahan sa mga ito upang formal na magpakilala. "Nga pala mga Ginoo, hindi ako naparito upang makipag-away sa inyo. Naparito ako sa pabrika upang alamin ang nilalang na nagmamay-ari sa lugar na ito. Alam kong kauri namin kayo, kung kaya't nais kong kayo ay makausap ng maayos." Wika ni Dario. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtitig niya ng malumanay sa nilalang, na para bang naghihintay ito ng kasagutan. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, ay biglang dinakma si Dario ng mahahaba nitong braso na siyang agaran din naman niyang ikinadakip. Kasabay ng paghawak ng nilalang sa kanyang maliit na katawan, ay ang pagwika nito sa kanyang isipan ng, "Sa tingin mo ba natatakot kami sa mga gabunan? Kung nais mong malaman ang sagot sa iyong mga katanungan, ay kinakailangan nyo kaming pangibabawan. Kaming mga lahi ng Suduklon ay walang kinakatakutang lahi, kahit kayo pa ay isang maharlikang mga hanagob."
Matapos nitong makapagwika, ay dali-dali rin naman itong sinakmal ng kanyang bungangang merong matatalas na pangil ang kalahating katawan ni Dario. Sa pagkakataong yon ay nagkaroon ng katahimikan sa buong paligid dahil sa mga hindi kanais-nais na nangyari. Nang marinig ng mga gabunan ang pagbubunyi ng kanilang mga kalaban, ay pinili nilang patuloy na magmasid sa paligid. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang nagsalita si Dario sa loob ng bunganga nito na siyang labis na ikinagulat ng mga suduklon. Ang buong akala kasi nila noon ay tuluyan ng napatay ng kanilang kasama, ang gabunang kumausap sa kanila. Yan lang ba ang kaya niyong gawin? Kung yan lang din naman ang kaya niyong ipamalas na abilidad, ay mas mabuti pang magpaalipin na lang kayo sa ibang angkan. Wika ni Dario sa loob ng bunganga nito. Nang marinig ito ng may-ari ng pabrika, ay dali-dali rin naman niyang iniluwa si Dario sa labis na pagkagulat. Matapos niya itong gawin ay doon na niya nasilayan ang unti-unti nitong pagbabago na halos ikagimbal ng lahat ng suduklon na nasa paligid. Nang tuluyan ng makapagpalit ng anyo itong si Dario, ay agaran din namang nagbago ang mga anyo ng mga tagapagbantay ng pabrika. Halos triple ang taas nito sa isang ordinaryong tao, ngunit alam ni Daryong hindi gaanong kalakasan ang mga ito. Kasabay ng pagbago ng anyo ng mga ito, ay ang agaran din naman nilang pagsugod sa mga gabunan na para bang wala silang nararamdamang pagkatakot. Nang makita ng mga kasamahan ni Dario ang pagsugod ng mga ito, ay agaran din naman silang gumawa ng hakbang upang magawa nilang masalag ang pag-atake ng mga suduklon. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalaban, doon nila napagtanto na bihasa ang mga nilalang na yon sa paggawa ng mga ilusyon na siyang nagpapahirap sa kanilang pakikipaglaban. Kahit malakas ang pisikal na pakikipaglaban ng mga gabunan, ay balewala rin naman ito sa kadahilan ng hindi nila kayang mahulaan ang kinaroroonan ng kanilang kalaban. Ayon kasi kay Dario, na ang mga aswang na tinatawag na suduklon ay merong abilidad na lumikha ng ilang libo nilang kamuka. Sa pamamagitan ng paglikha nila ng kanilang kawangis, ay nagagawa nilang mangibabaw sa kahit anong uri ng mga aswang. Kahit gaano pa katalas ang mga paningin ng mga gabunan, ay nagiging balewala rin ito sa kadahilan ng masyadong marami ang ilusyong nagagawa ng mga suduklon. Sa paglipas pa ng ilang minuto, ay patuloy pa ring nakikipaglaban sila Dario sa mga ilusyong nilikha ng mga ito. Nakakarinig sila noon ng mga paghalakhakan sa paligid na para bang pinaglalaroan lamang sila ng mga ito. Nang hindi na maatim ni Dario ang ginagawang pang-iinsulto sa kanila, ay ninais niyang gamitin ang kanyang wangis na siyang eksperto sa kahit na anong uri ng kumbate. Kasabay ng kanyang pag-iba ng kanyang kaanyuan, ay ang agaran din naman niyang pagkaripas ng takbo upang hanapin ang mga orihinal na katawan ng mga suduklon. Alam niyang magagawa niyang patayin ang mga ito sa oras na mahanap niya ang pinagtataguan ng mga totoo nitong anyo. Ang mga gabunang kasama noon ni Dario ay halos maghingal aso na dahil sa dami ng mga suduklong pilit lumalapit sa kanilang kinaroroonan. Ninais na din nila noong magkumpulan upang magawa nilang mapatay ang lahat ng ilusyong walang tigil na sumusugod sa kanila. May iilan na din sa mga gabunang mandirigma ni Dario ang nakatanggap ng malulubhang sugat dahil sa matatalas na mga pangil ng suduklon na siyang pangunahing sandata ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas
matagumpay namang naramdaman ni Dario ang kinaroroonan ng isang suduklon. Walang sabi-sabi, dali-dali niya itong sinunggaban na siyang naging sanhi upang bumagsak silang dalawa sa lupa. Nang mahawakan na ni Dario ang totoong anyo nito, ay agaran din namang nawala ang ilusyon na ginagawa nito. Habang patuloy sila noong nagbubuno sa lupa, ay agaran naman ang pagsugod ng iilan sa mga suduklon upang magawa nilang mailigtas ang kanilang uri. Halos hindi na mabilang noon ni Dario ang mga lapang kanyang natanggap sa iilang kasama ng suduklong kanyang nadakip. Pero kahit anumang sakit ang nararamdaman noon ni Dario, ay hindi niya piniling pakawalan ang suduklong kanyang tangan-tangan. Habang pinagpipiestahan siya ng mga ilusyong ginawa ng mga kasama nito, ay walang habas naman niya itong pinagsususuntok na siyang naging sanhi upang makaramdam ito ng labis-labis na panghihina. Hindi ito piniling kitila ng buhay ni Dario sa kadahilan ng marami pa siyang bagay na nais malaman sa lahing yun. Nang tuluyan ng mawala ang ulirat ng suduklong kanyang tangan-tangan, ay agaran din naman itong nagbalik sa kanyang orihinal na kaanyuan. Ilang minuto pa ang lumipas. Pinili ng kanyang mga kasamang bigyan siya ng tulong upang magawa niyang makaligtas sa lugar na kanyang kinaroroonan. Habang hila-hila noon ni Dario ang suduklong kanyang nadakip, panay naman ang pagprotekta sa kanya ng mga gabunan sa pamamagitan ng pagsalag sa mga ilusyong patuloy na sumusugod sa kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas ay nagwika si Dario ng, Nais ko lamang makipag-usap sa inyo. Huwag niyo kong pilitin na patayin sa inyong harapan ang kalunos-lunos ninyong kasama. kasabay ng pagwika noon ni Dario, ay ang paglabas ng isang kulay itim na mga buto sa gitna ng kanyang palad. Nang masilayan ito ng mga suduklon, ay bigla naman nilang pinatigil sa pag-atake ang libu-libong ilusyon na kanilang ginawa. Okay, sunod kagad natin yung 22. Salamat.